Hello mga guys! Welcome back to my channel. Magtuturoan naman tayo. Ngayon naman ituturo ko sa inyo kung paano mag-blur ng mga confidential files na nahagip sa pagbablog nyo. Kunwari, yung mga address nyo or yung mga picture na ayaw nyo ipakita. Tuturo ko sa inyo guys kung paano pag-blur. Tara na mga guys, magturoan na tayo. Let's go! Let's start! A few moments later. First mga guys, punta ulit tayo sa Play Store natin. Then type nyo lang yung KineMaster or KineMaster. I-download nyo lang guys kung wala pa kayo. Ako kasi meron na kayo. Open ko. After nyo i-download, open nyo lang. Ayan mga guys, nasa KineMaster na tayo. And then, click lang natin yung plus sign. Ang ratio ng YouTube ay 16.9. So, click nyo lang yung 16.9. And then guys, sa media, dun tayo kukuha ng video na meron tayong dapat na i-hide o i-blurred na ayaw nating ipakita habang nagbi-video o nagbi-filming tayo. Punta lang tayo sa media guys. Mag-click tayo ng isang video na sa sample natin. For example, yan mga guys. Meron tayong i-hide na ayaw nyong lumabas habang nag-filming. Ganito lang ang gagawin natin guys. For example, ito. Yung ads na yan, ayaw nyo lumabas sa video nyo. I-click nyo lang yung layer, and then yung effect. And then, click nyo yung basic effect. Mamili lang kayo sa dalawa dyan kung alin ang pang-blurred na gusto nyo. Let's say yung gusto yung blurred. Ayan mga guys. And then, i-click nyo siya. Ayan, kung alin lang yung gusto nyo ma-blurred mga guys. Halimbawa yung mga ads na yan. And then, kung gusto nyo blur na blurred, pindutin nyo lang yung setting and then i-adjust nyo. Ayan guys, so na-blurred na siya. Natatakpan na siya mabuti. Then, click nyo lang yung check. Then, play natin mga guys. Ayan mga guys, so naka-blurred na siya. For example lang mga guys, meron kayong address o may address kayo dyan. Ganun lang din, i-click nyo yung layer and then effect. And then yung isa namang sayang, by letter naman ang ma-blurred niya. Ayan mga guys. And then click nyo yung blurred na yon, and then itapat nyo lang kung saan nyo gustong i-blurred. For example, yun sa date nyan, and then sa setting kung gaano ka labo. Ayan mga guys, so tingnan nyo, diba? And then check nyo lang yung gusto nyo i-adjust lahat gusto nyo hindi makita. Ayan, i-adjust lang yung ganyan. Ganyan lang kadali mga guys. Sample naman, picture naman mga guys. Meron kayong gustong i-hide sa picture nyo. Kulang tayo sa media ulit ng picture. Ayan mga guys, then pindutin ulit natin yung layer, effect,
and then yung basic effect, and then ayan, and then check, and then click nyo lang kung hanggang saan yung gusto nyong tabunan. For example, yung pangalan ng damit nyo, and then sa setting kung gaano ka blurred. Ayan guys, nakita nyo habang inuusod ko yung sa setting na blurred strength, tatabunan siya. Ganyan lang mga guys kadali. Or dito naman halimbawa sa bahay nyo, meron kayong address dyan na gusto nyo i-blurred, ganoon lang din mga guys. Sa layer, and then effect, basic, and then pili lang kayo sa dalawa na yan, and then itapat nyo kung saan nyo gustong i-blurred, and then yung sa setting kung gaano ang strength ng blurred nya. Ayan, matatakpan na siya guys. Ganyan lang kadali mga guys. Hope may natutunan kayo sa tutorial natin ulit ngayon mga guys. Until my next tutorial, enjoy watching. Keep safe everyone. God bless. Bye-bye.